Ang isang mayamang tao sa isang bayan ay nagmamayari ng isang aso at pusa na parehong kapakipakinabang sa kanya. Ang aso ay naglingkod sa kanyang panginoon sa loob ng maraming taon at naging matanda na wala ang kanyang nipin. At hindi na kapaglaban pa, nungit siya ay mabuting gabay at kasama sa pusa na malakas at tuso. Ang Panginoon ay may isang anak na babae na pumapasok sa paaralan sa isang kumpento na medyo distansya mula sa bahay at madalas na pinapadala niya ang aso at pusa na may mga regalo sa patang babae. Isang araw, sinabi niya sa kanila na magtala ng isang singsing na may hike sa kanyang anak na babae. Ikaw ay malakas at matapang, sinabi niya sa pusa. Maaari kang magtala ng singsing, nungit dapat kang magingat ingat na huwag ibagsak ito. At sa aso sinabi niya, dapat magsamahan ng pusa upang gabayan siya at ilayo siya mula sa kapahamakan. Naging maayos ang lahat hanggang sa makarating sila sa isang ilog. Dahil walang tulay o bangka, walang paraan upang tumawid kundi lumangoy. Hayaan ako ang kunin ang isingsing na mahika, sabi ng aso habang papasok na sila sa tubig. O hindi, sagot ng pusa, ipinigay ito sa aking pangninoon upang talhin. Hindi ka mayroon lumangoy pagtatalon ng aso. Malakas ako at maalagang itong mabuti. Tumanggi ang pusa na isuko ang singsing -sing hanggang sa uli ay banta ng aso na papatayin siya at pagtatapos ay atubili niyang ibigay ito sa kanya. Malawak ang ilog at napakabilis ng tubig na sa sobrang pagod ay nagsawa na sila at bago pa sila makarating sa tapat ng bangko ay ibinaba ng aso ang singsing. -sing. Maingat nilang hinanap nung hindi ito matagpuan kahit saan. Bumalik sila upang sabihin sa kanilang Panginoon ang malungkot na pagkawala. Bago pa makarating sa bahay, ang aso ay labis na natalo sa takot na siya ay tumalikod at tumakbo palayo at hindi na nakita. nag ang pusa at nang makita siya ng Panginoon na paparating ay tumawag siya upang malaman kung bakit siya pumilik kaagad at kung ano ang nangyari sa kanyang kasama. Ang kawawang pusa ay natakot nungit ayon sa makakaya ay ipinaliwanag niya kung paano nawala ang sing-sing at kung paano tumakbo ang aso. Nang marinig ang kanyang kwento, ang master ay galit na galit at initasan na ang lahat ng kanyang mga tao ay tapat hanapan ng aso at dapat itong parusahan sa pamamikitan ng pagputol ng puntot nito. Iniutos din niya na ang lahat ng mga aso sa mundo ay dapat sumali sa paghahanap. Kapag ang isang aso ay nakakasalubong sa isa pa sinabi niya, ikaw pa ang aso na nawala ng singsing ng muhika? Kung gayon, ang iyong buntot ay dapat naputulin. Pagtatapos ay gan na ipinikita ng bawat isa ang kanyang mga nipin ay kinawayan ang kanyang buntot upang patunayan na hindi siya ang may kasalanan.